Hello viewers! Kumusta kayo? Ang ituturo ko naman sa inyo ngayon is paano gumawa ng YouTube channel art at paano ito ilagay sa ating channel. Kaya kung gusto nyo pong malaman, just keep on watching. Okay, let's start. Punta naman tayo kay Mr. Google. Search muna tayo dito ng YouTube channel art template. Ito yung piliin natin, text and logo safe area. Download natin long press. Download image. Okay, download na yan. Tapos, punta tayo. Search or type web address www.canva.com. Last, ito yung ginagamit ko sa paggawa ko ng thumbnail at sinabi ko na pwede rin dito ng YouTube channel art. Dami dito pwede yung gawin. Ito, YouTube channel art. Tapos, itong blank. Tapos, upload an image or video, documents, napin natin yung na-upload kanina, ito, downloads, yan, dapat yung mga photos mo is naka-ready na yan. Yan sa akin is naka-ready na dito, hindi ko na maka-upload ang image. Tapos, yan. Downloading na. Okay. Tapos, dito sa gilid muna natin. I-expand natin ito. Ito natin sa gilid unahin. Saka sa taas o sa baba. Yan. Kung napapansin nyo po, desktop max, tablet, desktop minimum, and mobile. So, ibig sabihin yan, dyan po sa desktop minimum and mobile, yan lang po yung makikita pag cellphone ang gamit niya. Pag laptop, the whole po hanggang desktop max. So, ngayon is focus tayo sa mobile kasi halos ang ginagamit ngayon is cellphone. So, lagyan na natin yan ng uploads. Ito yung mga ano ko na kanina. Yan na natin lagay. Ayan. Ayan. Dapat i-ano mo dyan. So, dapat teka okay. Ayan, sali tuloy. Nako. Okay na. Ayusin mo lang yan na hindi lalagpas yan. Teka. Actually, meron akong nagawa. Ano ko na lang yan. Hindi ko na ito i-detailed pa. Ayan. Diyan. Yung isa. Yan, tapos text. Kung anong gusto nyo pong ilagay doon. Pero kadalasan nilalagay is yung pangalan ng YouTube channel. So, ganun sa akin syempre.
Pwede maglagay pa kayo ng welcome to my channel. Depende na po sa inyo. Sa akin is Trilingual Vlogs. Ayan. Wala na delete. Trilingual Vlogs. Excuse me. Ayan. Ayan. Ito. Dapat to, maliit lang to. Dapat hindi lalagpas. Sabi ko na focus tayo dito sa mobile. Hanggang dyan lang. Tapos, depende na po sa inyo kung anong font ang gagamitin nyo. Dito, pili kayo. Ayan. Tapos, dito, ang kalakihan nyo. Ganyan. Tapos, color. Ayan. Pili lang kayo. Ayan lang po. Tapos, ano tayo? Ganun na tayo sa anong gusto mong background. Yan, nakasave na ito sa akin dito eh. Kung hindi pa na-save, upload an image or video lang po. Sa akin din nakagawa na po ako kaya automatic naka-save na siya dito. Ito. Ito yung pink trumpet ng Hingoog City. Ano lang to? Nung May lang. Ayan. Ganyan lang po. Tapos, lagyan ko pala ng ilarina dun sa Hindi ko na po tatapusin ha. Yan lang po. Trilingual Vlogs. Tapos save mo lang. Ituturo ko naman sa inyo kung paano ilagay ang ating nagawang channel art sa ating YouTube channel. Punta tayo kay Mr. Google. Type natin www.youtube.com. Ito natin i-type ulit ito. www.youtube.com. Tapos itong 3 dots. Hindi ko napalitan. Yan. Itong 3 dots. Dapat naka-desktop site. Tapos, punta tayo sa ating logo. Loading. Ito yung logo na sa kilid. Okay. Yan. Yun ang signal. Tapos, your channel. Tapos, customize channel. Tapos, dito may edit channel art. Itong pencil. Yung i-click po. Tapos, select a photo from your computer. Documents. Gallery. Tapos dito tayo sa downloads. Ito. Check natin. Konti na lang.
Excuse me. Ay, salamat sa Diyos. Ayan, your channel art is going to look a bit different across devices. So, sa desktop, yan siya, kita lahat. Dito sa TV, kita lahat. Sa mobile, ano natin na, yan. Kung napapansin nyo, hindi nagkita yung English at Bisaya kasi ito yung ginawa natin, yung i-focus natin yung sa mobile, yung makikita lang mismo sa mobile. Yan. Tapos, select. Save. Yan. From my Vlog001 from Brad L. Traveler PH. Great! From my Vlog006, Ma'am Charmy Paumar. Pabuhat ko hihihi. Kay mag-YT channel ko. From Brad Franco and Princess. Yun po pala, may thumbnail maker na di download. Salamat po sa info at tutorial. More pa po. New subscriber here po. From my Vlog007 from Sir Mark Anthony Migos. Now I know. From Brad Richard of TV. Yun lang pala. Kinemaster din gamit ko sa Android. From Brad Pinoy Gamers. CP lang pwede na mag-vlog. From my sister Aileen O. Galing naman. From Ma'am Charmy Paumar. Shishi, hello. Salamat Shi, kabalon ako. Here. And lastly, from Ma'am Bella Bautista. Thank you sis sa iyong tutorial video. It's caught in the crossfire.